Bumaba ng 1.5% ang inflation rate sa Bicol nitong June 2025, batay sa pinakahuling ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA Bicol. Ayon sa ahensya, mas mababa ito ng 4.6% noong June 2024. Ang pangunahing dahilan daw ng pagbaba ng inflation ay ang mabagal na pagtaas ng presyo ng mga pagkain at non-alcoholic beverages. Kabilang sa mga produktong ito ang gulay tulad ng talong at mga isda gaya ng dilis. Bumagal din umano ang paggalaw sa presyo ng kuryente na nakaambag pa sa pagbaba ng inflation sa sektor ng pabahay at kuryente. Pagdating sa kontribusyon sa overall inflation nitong Hunyo 2025, ang pangunahing commodity group na nag-ambag ay restaurants and accommodation services na may 5.6% inflation at 25.8% share. Ang pangunahing nag-ambag sa inflation ng restaurants and accommodation services ay ang restaurants, cafe, and the like na may 5.6% inflation. Ang probinsya ng Catanduanes pa rin ang may pinakamataas na inflation na umabot sa 3.1%. Sinundan ang probinsya ng Sorsogon na may 1.8%, 1.6% sa Albay, 1.5% sa Masbate, 1.2% sa Camarines Sur at 0.5% naman sa Camarines Norte. Yung Bicol region natin ay mayroong 0.75 centavos po yung purchasing power based sa 2018 na base year natin. So, ibig sabihin, yung 100 pesos natin yung 2018 ay nagkakahalaga na lang po ng 75 pesos ngayon yung mabibili mo. So, yun po yung ano natin, yung purchasing power sa Bicol region. Samantala, 2.2% ang average inflation sa unang kalahati ng 2025 o mula Enero hanggang Hunyo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.